na nababokabalin. Welcome to Meron, Pampanga. So for today's vlog, another day of natin. Yes. And syempre, to start the year, right? Exactly. And magpapano tayo, medyo pamper day natin ngayon. So for today's vlog, nandito tayo sa Dermacare located sa 𝐚𝐻𝐻𝐵 City in front of 𝐚𝐻𝐻 University Foundation. Sabi nga ni Mark, it's our day off. Magpapapogi kami, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Alright, so yun guys, boys ng Meron Pampanga ay magpapa-facial. This is our pamper day thanks to Dermacare and they are getting ready. So take turns tayo. John and Quincy are gonna be the first two and then next ako. Yun, samahan niyo kami. Alright, so ano yung gagawin sa'yo bro? You remember? Ano kasing gagawin sa akin, ma'am? Ano po sir, 24K gold mask with the whitening machine. So you bro, you remember? Angeline kayo, di ba? Alam ko, Ay, Hollywood. Diamond pin po at Tsaka Hollywood facial. Ano ang first time na Queen? First time ko. Really? Yeah. Alright. Yan naman ma'am ay high frequency po. ginagawa po niya. Pampa-close po ng pores. Ano naman po yung purpose ng diamond pill ma'am? Ano yung ginagawa Strip niya? niya po yung mga dead skin sa face natin. Nakaka-lightens po siya ng mga dark spots, ng mga pimple marks. Ano sa suggestion mo ma'am, usually tuwing kailan ka dapat nagpapadaan? Sa diamond pill, sir, is every 2 weeks. Karat magic in the air. Opo. Color red po sir, para antibacterial na rin po sir. Kanita pong porsyong may open. At pwede rin pong anti-aging, whitening. Magnetic clay. Clay mask. Pakita natin ma'am. So yan ay yung magnetic clay. Mask. Okay. For Hollywood face, Hollywood mask. Ito po ay para ma-remove yung mga impurities ng face natin. Nire-restore niya rin po yung at kinihil yung mga ano sa face natin. Blemishes na nga. Yes po. You know, finally, face reveal. Okay, wow. Parang Wala siya ng 10 years. few minutes later, actually parang big film happening kayo. Yung balat. Okay. Ditak mo pa na yan. Spread niya po sir. Remove na po natin. Hey, what? That is amazing. Tapos pakita mo na, ma'am. Yun. Sige pa, ma'am. Nanong daramdaman po, medyo magaspang mo kanya. Lemon. Liman? Very smooth pin eh. Smooth lang siya. Kilala ko ya ba? Promise, bro. Ang galing yung invention daw yan. Tapos moisturize pa, no? Yes, Parang po. naiwan yung ano. Opo, yung mga oils. Mas na moisture po yung face. Bago mo kuskusin, pakita mo ulit na. You know, steady. Steady. You, ay galing. Sige ma'am.
Wait ko na po. Sige po. How do you feel, bro? How do you feel? Wanda. So talagang, feeling ko talagang nag-firm yung mukha ko. And nalinis ng todo. So, ayun, na-commended para sa mga guys na gusto magpa-relax ng mukha eh magpa-guwapo syempre. Dito lang yun sa Dermacare. Ano lang, malaman lang ng mga viewers natin. So yung signature facial natin, ano lahat po yung included doon? So, Sa signature facial po, lahat po doon, meron na po siyang with breaking, steaming, saka yung may massage po siyang kasama. Yun po yung ano ng Dermacare. Wala naman siyang pimples, kaya yung collagen na lang po. Yung vitamin C po kasi for may mga pimples. sige ma'am, ano po yung ginagawa natin ngayon? Scrub po, sir. Para po sa moisturized na skin, sa dead skin. Dahil po in-scraper natin siya. So, naggaspang yung balat. So, kailangan natin po isarado at i-moisturize natin siya. So yung tawag dito, ma'am? Ako, Regency Jet Pill. Pero Jet Pill na lang for sure. Jet peel. Okay. So yun ma'am, ano yung maging benefit niya? Ang benefit nito, marami. Mm. Ito yung pinaka-safest na treatment. Safety na treatment. Kasi, like halimbawa, yung client, may problem siya may allergy siya. Ito yung pinaka pwede namin gawin sa kanya kung gusto niya na may treatment. Mm. Like, Or yung sinabi mo kanina, ma'am, yung halimbawa, pagod na yung mukha sa mga chemicals. oo, ganun. Ito yung inaano namin, sinasabi namin sa kanila na pwede nilang ipagawa sa face nila. Saka ito, lalo na yung mga severe acne, mga pimples na yung talagang grabe, ito talaga yung pinaka-match sa kanila kasi pag ginawa mo to dun sa may pimples, nagda-dry kasi talaga siya agad. Makikita mo yung effect. Makikita mo talaga na nagda-dry agad yung mga pimples na tumupo sa kanya. Pwede rin siya sa mga open pores, yung may mga wrinkles, pwede rin. Skin hydration siya sa pressurized water. Yung mga diyan, si Sir Lake niyan, napansin ko medyo dry yung skin niya. Ito, maganda to sa kanya. So, start na po natin. Yun, bro. Yes. Anong session yan? Anong ginagawa sa inyo? So, yung ginagawa sa akin ngayon, ito yung first step sa mga pagpatanggal ng mga fats. So, ito yung tinatawag nilang ultra cavitation. Mhm. Ayan. So, basically dito, tinatanggal nila yung mga, linulusaw nila yung mga fats sa katawan natin. So, pwede siya sa tummy, sa arms, saan ba ma'am? Sa legs. Guys, ano? Yan, so pwede siya doon sa mga part na yun. And ito yung one way, then first step para sa pagpapasexy. So, ikaw, personal, anong nararamdaman mo? May masakit ba? May mga... Personally, ito yung parang siyang parang may kuryente ng konti, which is tolerable naman. At the same time, meron kang maririnig na sound dito sa maririnig na sound sa tenga na parang indication kung gaano karami yung fats mo, ganun. Sabi nga nila, mas maingay, mas maraming fats. Ilang minutes na, ma'am? 20 minutes po. 20 minutes. Hindi pwedeng lumampas doon. Or pwede naman, depende.
Yun lang kasi yung pinaka-concern. Okay, so hindi pwede lumampas doon. Yung heat, sir, mag-start mo muna tayo ng level 5. Pero kung kaya mo pa yung init, pwede pa naman natin siya ganahan. Hanggang Depende pa rin, sir. Okay, hanggang anong level 2 ba yun? Ano siya, sir? Usually, nasa 20 po. 20? Pero mainit pa yun, sir. Sobra na yung pumapasok. Hindi, ganyan ko na. Samgyupsal na yun. Once again, guys, thank you so much for being with us in this video. Thank you so much, Dermacare, for inviting us. Grabe, what an experience, bro. Yes, this is a day off para sa atin and it's a me time for us. Exactly. So, ako, hindi ko malilimot dito. My experience is with the RF session. Yes. Solid. I think I'm gonna be here more often kasi I wanna have that session to be frequent kasi nga dahil sa trabaho natin, madalas tayo kumain, marami tayong na-store na fat dyan. So, at least, kung hindi man maintenance, somewhat nababawasan pa rin yung mga stored fat, bro. Yes, when it comes sa mga facials naman, ako yung kanilang yung kanilang signature facial. Yep. At the same time, yung kanilang angel white facial with a 24K gold facial naman. So, ganun siya katindi. Yes. So, bro, first time. Anong first time experience ko. mo? Sobrang nakaka-relax. Tsaka parang paglabas mo, ang pogi-pogi ko na. Yes. Pero sobrang recommended yung Hollywood facial nila. Mm-hmm. Also, nagpa-foot spa din ako and foot paraffin. Yes. Anlabot na pa ako ngayon eh. Well, actually, isa rin sa mga services na ginawa nila sa akin is yung oxyjet peel, in which they use yung parang special water or parang ganun. To hydrate your skin. So, best for those who have sensitive skin, who are experiencing yun nga, very sensitive din sila dahil sa pagod na yung face mo sa mga chemicals. So, very, very recommendable. Kumbaga, ito yung pang-refresh mo when it comes sa mga faces. Ayun. Alright, so si Dermacare AUF, Angeles City is located dito sa 1 Kingfisher, 3rd level, and they are open from 10 a.m. up until 7 p.m. Monday to Sunday. Yes, so if you're looking for this ganito mga services like for facial, RF, or anything na gusto nyo magawa when it comes sa mga pagpapaganda, punta na kayo dito sa Dermacare. Thanks so much for watching. Until our next discovery. Peace out. Bye, guys.